study online. So for today's topic, ang gusto ko pong i-discuss ay ang pagkuha ng mayor's permit. So ito po ay base sa aking personal experience when I was getting my mayor's permit dito sa town kung saan located yung aking business. So please take note lang din po na kung minsan there are some differences with regards doon sa processing or maaari din po magkaroon ng difference kung ano po ang mga documents na kailangan nyo i-present during your application. So, we have 8 steps for the processing of your mayor's permit. Alamin nyo po kung saan ang location ng inyong magiging business. Importante po yan. Kasi hihingin po yan sa inyo while you are processing your business permit. So, bago po kayo pumunta sa DTI, mas maganda po na mag-isip na rin kayo ng at least 10 or 20 business names kung anong ipapangalan nyo sa inyong negosyo. Kasi po, pagdating mo sa DTI at nakita nila sa system na merong kapangalan ang inyong business name, hindi po nila i-allow na gamitin mo ang business name na yun. So, as much as possible, mas marami po kayo nila, mas maganda po. Mas madali nyo mai-apply ang inyong business name. Proceed to DTI for registration. So, pagdating nyo sa DTI, ipipresent nyo kung ano ang inyong mga naisip na business names hanggang makita nila or i-approve nila yung business name na nagustuhan nyo. Once na ma-approve po, ang second na itatanong nila sa inyo, hanggang saan po ang territorial scope ng inyong business. So, dapat ready rin po kayo. Kung itatanong nyo po kung magkano binabayaran sa bawat level, like for example, sa barangay level is 200 pesos, municipal level is 500, regional is 1,000, and national level is 2,000 pesos. Kayo na po ang bahala kung sa tingin nyo, saan nyo po ba kayang paabutin yung business nyo. Barangay, municipal, regional, or national. Proceed po kayo sa barangay kung saan located ang inyong magiging business. Then, kumuha po kayo ng barangay business clearance plus cedula. Kasi nag-i-issue na po sila ng cedula doon sa barangay. Just in case po na meron kayong mga improvements na gagawin sa inyong building or office, kailangan nyo rin po mag-consult sa Municipal Engineering Department para mag-guide po nila kayo kung ano ang mga dapat na permits ang inyong kukunin. Kasi kailangan po yun, may i-issue po sila sa inyong mga permits, kailangan makuha nyo po in advance kung ano yung mga requirements. So, kailangan nyo rin pong maggawa ng business sketch location kasi ito po ay hihingin sa Business and Licensing Office. So, ito po ay dapat nagagawa nyo prior the submission of your application sa Business and Licensing Office. Sanitary permit. Saan po natin kinukuha ang sanitary permit? Ito po ay sinisecure natin sa Municipal Rural Health Office. Kung minsan po may mga requirements silang hinihingi, kailangan mo pang magpa-medical para ma-issuehan ka ng sanitary permit. Fire department naman po ang pupuntahan natin. So, kailangan nating mag-secure ng fire permit. I-inspect po nila ang location ng inyong business before the releasing of your fire permit. So, minsan may hinihingi silang requirements na dapat nyong i-comply. Like for example, wala kayong fire extinguisher sa office. So kailangan nyo munang i-comply yung mga requirements nila bago kayo nila ma-issuehan ng fire permit. After securing all the permits na nabanggit ko po kanina sa different offices, so kailangan nyo pong mag-fill up ng inyong application form sa Municipal Business and Licensing Office, then attach all the permits na nakuha nyo po sa different agencies or offices doon sa munisipyo. Then after that,
Pag na-fill up na po yun, i-assess lang po kayo ng business licensing office, yung lahat ng permits, na-comply na ba siya, wala na bang other requirements silang hihingin. So after that, kailangan nyo lang po siyang bayaran, then that's it. Nakuha nyo na po. Merong ibang munisipyo, nakukuha din po kaagad yung business permits. Hindi nyo na kailangan bumalik. So, at the same day, i-release sa inyo yung business permit. Pero, there's other municipalities naman po na hindi po agad nila na ibibigay ang mayor's permit or business permit ng isang applicant. That's all for today. I hope may natutunan po kayo. Please subscribe to my channel for more contents like this. Bye!